Hindi. Dapat tayo. Masakit na to. Nandiyan tayo. Magpunas daw. Wag na dong sit up to. Mag-ikot ka. Baka makita mo turo. Magsakit naman magturo. Magturo yun sa'yo eh. Hindi na talaga. Hindi na talaga. Yan o. Kasi magkaturo-turo sa akin. Ako naman sa'yo. Hindi, ikaw magmuna. Para makita ko eh. Hindi dong. Wala ako parati dong. Ikaw lang mo yung talo. Kaya parati mag-ikot. Pag mapagpapala na naman. Ayaw! Oo naman. Hindi talaga pasit-sit up to eh. Parang tawag sa'yo na ikaw ng Ba't ka magturo-turo? Sige ba dyan na? Hindi mo turo dyan! Hindi yan si Tao. Games. Sige, basta mapunta dito ha? Oo, pag panalo ka, ako naman. Ano kasi daw eh, hindi naman hininimbang oh? O sige. Hindi na. Bakit? Hindi ko na daw. Para lang ako! Panalo ka na rin eh. Ano ba ikaw mag-ikot? Panalo ka rin. Tapos magpunas dong. Talo ka. Yan lang dong, kunti-kunti lang. Hindi, wala nang kunti-kunti. Dapat tumihan. Sabi mo pag dyan tumama, ikaw na sa mukha. Ikaw lang. Ikaw muna daw. Kaya napagod ako daw. Sige. Ganyan, ikaw man ito pag-ikot. Ayaw. Huwag mo naman ikot ito eh. Bakit ayaw? Daya talaga yun. Panalo na ako. Dapat ako sumasunod. Ako naman. Sige na ako lang. Bakit? Hinihim mo yung... Nakita mo yun, wala akong hinihim dyan. Malas ko ah. Kaya panalo na eh. Hindi ito yan eh. Oo, ako mag-ikot. Oo, ganyan